Pagkatapos silang bumili, sila yung umuwi na. Janine, uuwi na ako. Ay, sige. Ay, Carla, wait lang. Yung pera mo. No. Thank you. Welcome. Siya ay pauwi na. Kinabukasan, si Carla at Janine ay bumalik sa tindahan ni Aling Giselle upang bumili. Yan na ngayon. Nabili nga po. Ano yun? Tinapay. Anong tinapay? Ilan? Dalawa? Sobra. Ito yung sukli mo. Sobra siya. Thank you po, Aling Giselle. Sige, thank you. Thank you for being honest. At nagsiuwi na sila sa kanilang mga bahay. Habang naglalakad ang dalawang magkaibigan, sila ay nagkwekwentuhan. Alam mo, Carla, nagpunta kami sa Obaneta. May batang nakahulog ng pera at isinuli ko ito. Talaga, mabuti naman. Alam mo ba, Janine? May nakita akong nakahulog ng wallet at isinuli ko ito. Paras lang tayong dalawa na nagsusoli ng mga pera. Dapat tayong magsoli talaga ng hindi sa atin para sa kapakanan at para sa ikakabuti ng lahat. Yun ang sinasabing integrity o honest. Natutunan ni Janine at Carla ang pagiging tapat sa kapwa o pagiging honest na tinatawag na integrity. Kaya kailangan nating maging tapat para sa ating kinabukasan at para hindi tayo lumaking walang disiplina. Dito nagtatapos ang aming kwento.